Higit 1 milyong halaga po ng iligal na droga nasabat po sa Region 1. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin, Idol Rona Raca. 104.7 IFM. Report! Umabot sa 1 milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng otoridad sa bisa ng mga ikinasang operasyon sa Region 1. Nitong August 19 hanggang 21, nasa 1.4 million pesos ang kabang halaga ng nasabat na hininalang Shabu kung saan 149 ng mga drug suspects ang nasa kote rin. Sa loob din ng 3 araw, timbog ang 68 na kabilang sa most wanted person sa rehiyon. Hinikayat naman ng Police Regional Office 1 ang kooperasyon ng publiko upang patuloy na mapanatili ang kaayusan sa komunidad sa rehiyon. Mula sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.